Hello, good morning, happy Sunday, happy weekend sa inyong lahat. Ayan, so magbabalik na naman ang Worship Fix Repair. So Sunday ngayon, tayo nakasamba ng kahapon, Sabado. Ayan, so mayroon tayo ditong i-repair. Ano ito? Bali, na-repair ko na before, bumalik lang sa akin. So ang problem nito guys ay, ayan. So, i-repair natin ay power cooler siya na RX 488GB. So, na-repair ko na ito before. Ang problema nito, nagkamali ng flush ng BIOS yung may-ari. Ayun. Then, pinadala niya sa akin dito for reflush ng... Wala siyang tools pang reflush. Kasi nagkamali siya ng reflush. So, na-reflush natin, okay na. Nabalik na natin sa kanya. Ngayon, so, dumating ito. Bumalik ulit dito, sabi niya. Ginamit daw ng kanyang anak. Then, ayun, wala daw yung display. Walang display. May display. Ilang seconds. Ay, meron pala. May display naman pala. Yan. So, hindi naman siya sa BIOS ang problema. Kasi dati, may display na kasi ito eh. Yung after reflash natin BIOS. So, hindi naman basta masisira yung BIOS eh. Yun sa tingin ko. Kasi may display. Ilang seconds lang. Then, hang na. Ayun. So, detected din sa device manager pero hang kapag install ng driver. Naglalaro lang daw ang mga anak ko. Bigla daw na nagkaganito. Ayan. So, customer natin ay para Marikina City. Hacienda Highlights Village, Marikina City. Power color for 88GB. Ayan. So itong ganito mga GPU, iisa lang yung pan. Ayan. Siguro malakas itong pan ito kahit yung ganitong single pan. Ayan, do ano yan eh, higop hangin dito. Tapos higop dito, malakas siya. Ayan, siya. Ayan. So meron siyang 6 pin. Tapos, isang HDMI po. Tapos, tatlong DP port. Ayan. So, medyo madumi siya. Siguro, possible to nag-overheat. Kaya nawala na display. Oh, nag-hang. Kasi, hindi ko naman to, hindi ko siya ginalaw. Yung BIOS lang chip nito, tinanggal natin. Kasi, no display nga siya dahil nagkamali ng flash. Then, ito lang yung ginalaw ko dito. Tapos, nireflash natin sa tools. Kasi binalik ko. So, okay na. May display na. Nag-stress test. Okay, good job. Nice and dati sa customer. May stress test na tayo. Good naman yung GPU. Yan. Mga ilang days. So, tingnan natin kung ilang days ito. Nagbabali bago bumalik sa akin. So, ito ay naisend ko sa kanya noong Tuesday. So, kailan yung Tuesday? Ano bang date ito? Ay, hindi. Matagal na to eh. Napagsend na siya ng panibagong ano. Check ko lang siya, guys. Nasa na yan? I-browse ko lang siya, guys. Medyo matagal na wala to. April 22 pa pala to guys. April 22. So, yan. April 23. Yan. April 23 pa siya. Matagal na. Ay, tama ba? Wait lang mga guys, ha. So, tinitignan ko lang. Ayun. Nagbayad siya. So, ito ay... Yan. Ang date nito. Ay, ito siya, oh. Wait lang, guys. Tinitingnan ko yung ano. Ano ba nakikita ang date? April 16. Ayan, ito yung tagal na pala siya. April 16 pa pala siya. Ayan.
Yan. So, out of quarantine na pala siya. May April 23. So, lampas na yung warranty. 7 days lang kasi yung warranty ko sa repair. Ayan. So, tingnan natin kung ano problema. Tester natin. So, dumi pa rin ang aking ano, repair station. Wala pang time maglinis. So, busy talaga. Wala din akong pahinga. Kasi, marami talaga nagpapagawa sa atin. So, check natin kung may shortage siya. Kasi sabi may display daw eh. So, hindi naman shorted. So, hindi naman siya shorted eh. Ah, ibaliktad dito pala. Ayan. So, hindi siya shorted. So, check natin. May display. Kasi nagka-hang daw eh. Sa tingin ko dito, nag-ano to? Madumi yan, panigarada. Or may bumigay na piyesa dahil sa sobrang dumi. So, check natin yung ano. Lagyan ko lang ng HDMI ang gamitin natin. Tapos, 6 pin. Power on muna natin para malaman kung may display o wala. Wala siyang display, guys. Bakit siya walang display? Wala din ilaw sa keyboard. Yan o, naka-red pa rin. Naka-red yung ilaw ng ating monitor. Pero ang sabi niya, nag-ano daw. Ang huling chat namin dito eh. Bukas. Sabi nagkaka-display daw, pero wala. Kaya ang issue. Wala siyang display. Sabi ng ating customer, meron. Palitan natin ang ibang ano. DBI naman. Display port pala. So, power on natin. Naka-red pa rin siya. Wala, no power. Ayan. Pero nakasaksak ang ating keyboard. So, wala siyang display, guys. Ayan, nagkaroon pala. Siguro ay baka ano sa DE. Ano. Ayan, meron. Ka-display siya. Ayun, may ano siya. Kulay pink. Tayo nyo ba? Ayan. Kulay pink siya. Ayan yung itsura. Kulay pink. Ibig sabihin, may problema siya. Nagahang daw eh. So, tingnan natin kung anong problema. Kulay pink siya, guys. Ayan yung issue. Tingnan natin. So, may problem ito pag ganito. Ngayon, mamatay. So, nakahang siya. Horsepower natin.
So, nakahang siya, guys. Hindi siya mamatay bigla. Okay, dito na lang. So, may problema siya. So, check natin sa microscope. Check natin sa microscope para makita natin. Para malaman natin problema. Before proceed. Ayan. So, wala naman tama ang hindi, either dito lang yan eh. Sa ano na to. So, wala naman siya. So, malinis. Ano to? Okay naman. So, may ano siya dito. May basa-basa. May kalawang. Ano to? Kalawang siya. Siguro hindi ito na may maintenance. Lagi yung pinakabak likod, yung pinakalikod talaga ng ano. Limitan, kinakalawang siya. Ayan siya. Kalawang siya. Ayun, may ito, ano siya dito. Nabasa. Baka ito. Ayan. Ayan, no? Ipansin nyo ba? So, may ano siya, oh. Nakain na ng kalawang na kulay green. Siguro nabasa ata. Meron sa ilalim. Kulay green, no? Oh. Hanggang sa maubos yan, eh. Baka nabasa. Ayan, no? Mayroon yung ano. Ilalim ng GPU chip. So, may ano siya. Sana magawa natin. Mukha tanggal, are. Tanggal pa. Iwit eh. Baka nabasa ito. Pero yun. So may ano dito. Wala naman itong pyesa. Ito may resistor na isa. Sana hindi matanggal. Pag natanggal, hindi natin alam yung value. So, nabasa siya dito. Nalog ang tornilyo. Nakakibo. Baka nabuksan na. Ito. Ano to? Ito malabok. Ano to? Parang basag yata to. Ito may oh. Ito may kalawang. Resistor. Basa ito. Check nga natin itong isa na to. Isa na yun. So ito para siyang basag. So check natin kung shorted. Ito yung nabasa. Ayan. So, ito parang may basag dito. So, buzzer sound tayo. Ayaw ko tumunog. Buzzer sound. Okay. Buzzer sound tayo. Check natin tong capacitor na to. So, 17 ohms. Mukhang shorted ito. 18 ohms. Para siyang shorted. Ano to? Basag. Ay, basag. May tumalbog.
Parang basag siya. Oh, basag nga siya, guys. Naibasag ang kapasitor na to. Ayan. Hindi masyado kita. Highlights conflict. So, naibasag ito. Basag yung isang kapasitor. Siguro nag-overheat. Tapos may mga dumi-dumi pa. So, linisin natin siya, guys. Mukhang madumi. Yun ang cause ng overheating. So, linisin natin siya. Eh, ano to? Basag. Kapasitor shorted. So, ibig sabihin, nag-overheat, di nag-crack. Sobra sa init yan. Wala tayong isang extra light. Medyo madilim. Itanggalin ko yung mga tornilyo. So, madumi yung pan sa ilalim. So, kailangan natin siyang linisin. Baka kaya nagka, ano, siguro eh, nagka madumi. Kailangan ayusin. Marami lang itong screw. Nag-overheat siya eh. Siguro kaya pumutok yung kapasitor. Palitan na lang natin. Maliit lang yung PCB style niya. Maliit lang siya. Pero ano siya? Magandang klase ito. Na video card. Yun nga lang AMD siya. Halos 3 yata itong isa. Ayaw matanggal. May tornilyo pa sa likod. Maraming tornilyo siya. Tanggal na ba? Okay. May isa lang dito na hindi natanggal. Lusted. Ah, sira na. Sira yung ano. Ano na rin yung kanyang ano? Basag-basag na. Luma na. Ito.
Sag na to para palitin na. Yan. Tornilyo. So, ito ay alasin natin to. Dinisin natin yung pan. Marami yung pan. Hindi masyado na ano yung heat. So, linisin ko na lang to siya guys mamaya. So, unahin natin yung shorted na capacitor. Tanggalin natin itong backplate para pantay. Bukas pa lang, tagal, ubos oras. Ayan. So, natanggal na natin. So, ang unang gagawin natin ay tatanggalin natin yung ano, lilinisin ko muna siya, guys. Ha? So, linisin muna natin yan. Painitin ko na ang soldering iron. Ito isang painitin ko. Tapos, itong isa. Patanggal natin ang kapasitor. Medyo madilim ang ating working station. Lapit ko nga itong lights. May lights ako dito eh. So, Sunday job tayo ngayon. Sunday. Sunday job. Yan. Liwanag. Liwanag na siya. Tanggalin natin ito isa. Mutok na ito. Meta natin ang lid para lumambot. Tingnan natin itong capacitor. Shorted capacitor. Passer sound. So, tingnan natin ito ka-shorted pa rin. 17 ohms. Ito may crack. Shorted. So, shorted itong isa. Ang katabi. Tingnan natin yung katabi. Tanggalin natin.
natin yung ano. Shorted yung capacitor eh. So 21 ohms na siya, tamaas. Itong isa ay 22 ohms. So tingnan natin to. Okay, tayo nagsishort. Cost pa rin na short. So hindi naman shorted itong isa. So ang shorted lang natin ay itong isa. Itong basag. Yan. So, ito yung shorted natin. Itong isa hindi naman. Kaya lang hindi namin maganda ang position. Itong isa. May pingas din siya. Iingas yata siya. Ay, malubog. Atin. So, wala naman pala. Balik natin to. Hinang nga rin din ulit. So, yung isa lang ang ating papalitan. Sira na itong aking panghinang na isa. Nagkikibo na. Okay. Pawala ako ng isang pamalit. So, sabak siya. Ito, pamuka. Nalinisin lang natin ito. Pwede pa ito. I think, pare same size ba siya? Same size. So, linisin lang natin. Pwede pa ito. Tingnan natin kung aayos ang display kapag pinalitan natin. So, ayan. Ah, matanggal. Pangit na. Okay.
Okay pa to. Wala. Pero pa pala dito. Stickal na rin pala to. Sira na. Isa dito magkadikit ito. Hindi siya pwede yan, kadikit na ganyan. Kabukod dyan eh, ng lines. So, hindi ko lang alam. Mamapping natin yan. Ayusin lang natin itong isa na to. Kailangan natin siyang ilinis. Dito. Dito pwede magkadikit. Saan kaya ito?
Masyadong maliit ang line. Saan ba yun? Ito? Ito pala. Tignan natin kung connected pa. Connected pa naman. Ito ba? So, connected pa. Kailangan natin siyang para hindi maanong posisyon. Pag ganun, ang error ay nag-hang at saka ano, dito yan eh. So, check natin ito isa, yung pinalitan natin. So, 20 ohms na siya. Okay na siya. So, ito. Kailangan, saan na ba yan? Ito yung so, okay pa. Connected. So, connected pa siya. So, isa-isayin na natin kasi dito ang issue nun. Pag anong nagahang. At walang display. So, doon po yung issue. May marami na akong nagawa ganun. Especially mga ano talaga. Mga modelo ng RX AMD. Ito. So, connected pa naman. Okay pa. Ito lang i-ayos natin. So, may kalawang siya dito. Ito yung mga delikado eh. Nakakalawang na. Puputuli niya yung itong pin natin. Puputuli niya yan. Kalawang na yan. So, may nagawa na akong ganito na ano eh. Putol na yung mga lines sa ganito. Yan. Puputuli niya yan. Maliit lang ang slice niya nandito eh. So, linisin natin. So, yung kalawang na yun na ganyang kalinggit, na kulay green. Kasi maliit lang tong lines na to. Pinuputol niya yan. Yung bagong-bago pa yung nagawa kong isa na DDR6 na yung VRAM. Ganito yung issue eh. So, kinalawang yung mga paa. Pinakamaliit pa naman yung ano, ito, itong ganito. Yung connection na maliit na lines niya yan. Yan. Kinalawang siya. Sayang nga. Pero gumagana siya sa ano, sa PCI extender. Sa, gumagana siya. Kasi nababasa lang ng PCI extender. Ito lang. Ito lang, oh. Ito, tsaka ito. Pero yung the rest dito, hindi na nagana. Yun dito sa gitna. Yun sa isa naging issue. So, wala na yung shorty dito. Siguro magkakaroon na siya ng display. Ito pa, lilinisin ko pa ito ka guys kasi meron tong kalawang. Ayan, may mga ano sa gitna. So, linisin lang natin kahit pa konti-konti.
Lagyan ko pala muna ito ng ano. Max mask. Para hindi masira, matanggal. Matanggal, mahirap magkabit. Lagyan natin ng mask. Isa. Isa na yan. Ito. Ito yun eh. Yan, nagalaw siya. Lagyan natin ng mask. Okay. Tapos lagyan natin ng UV mask. Tapos hot air. So UV mask. Tapos hot air. Tambas lang yan. Bilis lang yan, hot air. UV mask with hot air. Baba lang naman yung temperature natin. Natigas na. Bilis lang. Yan, pwede na natin siyang i-cleaning. Natigas na siya. Hindi na natin yung basahin. Oops. Lambot pa. Napisa. Nababa pala ang ating temperature. Temperature. Ano lang degree? Pinakamababa. Kasi check natin kung may display na bago natin siya cleaning. May init pala yung board. May init siya. Pumasok sa ilalim. Pero meron dito. Parang ano to. Nilagyan ng... Meron siyang ano. Tignan natin guys ha. Mukha kasi itong nireflow before. Malapot yung ano eh. Oo. So nireflow na pala to. Na-reflow na ito before guys. Itong GPU natin nire-repair. Kaya pala may plug siya sa ilalim ng GPU. So yung ano. Yan. May plug siya sa ilalim.
Ayan. Ayan na, may plaques. Kaya ito ay umitim, tapos na lagyan ng gapok. May plaques kasi siya eh. Yung plaques kasi lumalampas yan dyan, lalo pag umiinit yung GPU chip. So, may plaques siya sa ilalim. Ito yung na-reflow na ito before. So, general cleaning ko muna siya guys. Then, update ko kayo later. So, 46 minutes na yung ating video. So, general cleaning ko lang din. Ayan, napalitan naman natin yung shorted na capacitor na ito. Ayan. So, napalitan na natin to. Maliit na capacitor na shorted. So, yan yung pumutok. Yan, general cleaning ko lang. Update ko kayo later. Okay? Ayan. So, let's continue. So, mahabang araw na yung lumipas kasi order pa ako ng piyesa doon sa ating nire-repair na ito. Na video card. So, kahapon lang siya dumating yung order natin siya. Continue lang natin, i-re-repair natin na power cooler na ito. Yung RX Pro 80 na 8GB. So, ang problem nito, yung may shortage siya dito sa capacitor na ito. And after napalitan natin siya, so, kulay green or kulay orange. Kulay green or kulay pink siya ang display. So, yung voltages niya, ang may problem is itong IC na ito. Kasi ito yung missing, walang output na lumalabas para sa kanyang bypex. Ayan, so papalitan natin siya. Dalawa itong nire-repair ko na same issue. Bypex yung problema. So ngayon, kailangan natin siyang palitan. Yung kanyang bypex IC. Ang number nito guys, so in-order ko siya sa China. So tagal niya bago dumating. Ilang araw na yung lumipas. So ano siya, 7256 ang IC nung number ng IC. Ayan. So naka-order na ako. So ito na nga siya, dumating na. Tingnan ko na rin siya kasi ang in-order ko ay maraming piraso. Bali, apat na part number. So ayan. Apat siya. So medyo mahal yung ibang IC ko na bili, kaya nito mahal 'to. Ginagamit ito ay Sapphire na IC. Yung mga ganyan, malalaki siya. Ayan. Sa Sapphire IC siya sa Sapphire na video card siya ginagamit. Kasi itong isa na ito, ginagamit siya dito sa bypex na voltage natin, na bypex na nag-i-enable para sa kanyang display. Ayan. So, ikakabit lang natin siya guys, ito. So, ito yung missing voltage. Kailangan ko yung balitan yung pyesa na yun. Tornelya ba? Ito yata. Parang wala naman. Ay, para dito. Tanggalin natin itong ano na ito. So, meron ba dito isa? So, marami na uli po tayong tambak na repair. So, 18 pieces na po yung ating nakapila sa repair. Sobrang napakarami na po. Ano na naman tayo? Tawag dito. Tambak na naman. So, tambak na naman yung aking i-re-repair. So, I still hiring tayo ng computer technician. Para sa mga ibang repair ay may taga-repair ako.
Nag-reformat. Ayan. So, pre-training naman. Iti-training ko naman sila. Ayan. So, ito ah. Ito yung tanggalin natin to para maganda. Para lapat. So, yung papalitan natin itong IC na to. Sa microscope natin siya. So, sa likod siya, guys. Saan din yung pin 1? So, ito papalit natin. Yung IC. Ayan po yung number. GS7256. Sa modelo ng mga RX, limit siya. Lagyan natin siya ng flux. Kaya temperature natin. Palitan lang natin to. Ito lang naman yung problema niya. So, yung voltages niya man, okay naman eh. Ito lang yung nawawala, missing. Subukan natin itong palitan kung okay siya. Taasan natin temperature. Ah, mabilis. Kasi mga sulid itong mga ganito eh. Matitigas yung pagkakakabit. Kasi mayroon pa itong gitna eh. So, kung naka-500 na tayo, ayaw pa rin matunaw. Ayaw nyo pa rin matanggal. Tanggal na siya.
Okay, so ayusin ko lang ng hinang. Hindi maayos yung paa. Konti na ng hinang. Hindi pa mainit ating panghinang. Testing muna natin to kung may display na, kung maayos yung display.
Testing. Clean muna natin to. Apply natin ang 6 bolt. Ah, 6 pin. Lagyan natin ng 6 pin sa side. External power supply. Tapos, medyo cold na ba siya? Okay na siya, medyo cold down na. So, no hard disk muna. So, power on natin siya. Power on. Tingnan natin kung magkakaayos na yung display niya. Kung gagana na. Wala pa rin. Ayun, may ilaw na siya. So, tingnan natin kung pink pa rin siya o kaya kulay green. Pag pink pa rin o kaya kulay green, ibig sabihin, hindi pa rin siya okay. Ayan. So, hindi na siya pink. Ayan, guys. Kung makapansin nyo. Ayan. So, yung una nating sa video natin, sa naunang karang araw, kulay pink siya or green. So, ngayon, hindi na siya ganon. Subukan natin siyang i-boot. I-boot natin sa OS. Una natin siya. Kaya mag-boot tayo sa OS. Saksa ko lang guys itong hard disk. Tapos boot natin sa OS. Okay, power on again. Tas-tas natin yung camera. Nasasama ang GMA. Ayan. So, may ginagawa kasi akong TV. Yari na yung TV na isa. So, nagpo-protect siya, Sony. Sony yung aking ginagawa na yun. Nakita nyo sa ano natin. So, ayan. Kulay maayos na siya. Hindi na siya pink. So, mapansin nyo kasi sa una nating video, kulay pink siya. Kahit nung shorted niya, shorted siya before. Di nung pinalitan natin siya ng capacitor, nag-on naman na yung ano, unit. Nag-on na yung unit natin. Ang problema naman, color pink or green na kanyang display. So, napansin dyan sa una nating video na pagre-repair natin, ganun yung kulay niya. So, ngayon, nung napalitan natin siya ng IC, yung sirang IC na yon. So, okay na siya. Nagkaroon na siya ng display. Ayan. So, antay na lang natin na pumasok sa OS. And then, after pumasok sa OS, stress test natin yan. Okay. Hindi ko lang malaman kung saan ko nilagay yung IC ko na ni-remove. Ayun. Ito pala. Wala ko na. Wala na naman. Wala na naman tayo ebidensya ipapakita sa customer. So, ang gamit natin guys, ay kaya medyo mabagal yung aking system unit, ay HDD ng laptop. Kasi yung aking C-Core na brand, itong C-Core na to, ay after warranty, after 6 months mahigit, sa loob na isang taon, after warranty, 6 months lang kasi yung warranty, nasira agad yung C-Core. So, medyo, ayun, kaya bumili na tayo ng bagong SSD RAMs ta. Ayan. So, ay, nalaglag. So, ito ay, hindi ko pa siya nare-reformat guys, bagong bili pa lang. So, ayan, nare-reformat natin pag may free time tayo. Kasi ngayon ay, kaspasan tayo ng repair kasi marami tayong nare-repair. Kasi 18 pieces na po yung nakapila sa ating nagpapa-repair ng mga puro video card, Ayan, tapos may monitor pa. Ayan. So, ayan. Wala siyang display. Why? Bakit siya walang display? So, no reason, ang init na ng ating CPU. Problema. Ayan, bagal. Yan yung sinasabi ko, mabagal talaga yung aking hard disk. Ayan, yun ang medyo na inainisan ko yung ganito guys. Siguro may sira na yung aking hard disk ng mga pang laptop. Mabagal mag-boot talaga siya. Sadyang mabagal lang. Nakakaantok. Ayan. So, balik na tayo dyan sa ating. Ayan. So, may display na siya, guys. Hindi na siya pink. Ayan. So, basable na siya. Yung dati kasi, no display talaga. May display siya. Kulay pink lang siya. Or green. Green yung display. Wala tayong nakikita na picture na kung ano man.
So ngayon, i-picture na tayo. Ayan, loading lang. Mabagal lang talaga. Pero okay na ito, guys. Then, stress test ko na lang siya. Then, i-show ko na lang sa inyo yung stress test natin mamaya. After, asimbolin lang natin yung GPU. Okay? After mag-on. So, check lang natin kung detected na. Para makita natin wala na siyang issue. Bagamat mainit na yung ating chip. So, hanap lang ako ng electric pan para tapatan ko. Kasi mainit na eh. Kawawa naman yung ating GPU. Overheat na siya. Ayan. So, lagyan natin ng... Kaya bumili na ako ng SSD kasi ang bagal. So, mahaba yung video natin. Sa booting pa lang, bagal mag-boot ng OS. So, isa pa yung kailangan nating SSD kasi para yung pang-test natin ng mga VRAM, naka-SSD na rin para mabilis. So, mabilisan yung ating repair. Kasi isa na sa nagpapatagal kapag hindi pagluma ang ating gamit ng mga tools. Ang kagaya nyan, tagal nyan. So, mag-ano pa ako, tagal, bako mag-boot. Nag-detect pa siya ng kanyang startup. Ayan. Waiting pa rin tayo. Waiting. So, loading, loading pa rin siya. Bagal oh. Didetect pa yung oras dito sa baba. Ayan. Pero okay na siya. May display na siya. Isa naman dun sa kanina. Talagang wala siyang ka-dis... Ay, doon sa nakaraan pala na araw. Kasi matagal din yung ordering natin. Mabuti na 7 days. Yung order sa China lang kasi mayroon ng IC. Na GS7256 ang number. Tagal. Loading pa. Tagal. Pasensya na kayo. Just wait lang. Kailangan natin siyang ma-show sa inyo. Na detected na yung ating GPU chip. Na ang ating VRAM ay binabasa. Walang error. Yan. So, walang bug. Just wait for a while. So, konting taste pa. Mamaya re-reformat ko nga ito. Mabagalan ako eh. Dalawa GPU na yung na-repair ko. Ang bagal talaga na ano. Ang bagal ng ating HDD. Pasira na siguro. Kasi po nagre-repair tayo minsan sa walang display. Malimutan natin tanggalin yung ating hard disk. HDD. So, nasisira siya. Tapos minsan naman, pa nagboot tayo, tapos nag-hang. Yun, kaya nasisira ng hard disk natin, ipo-push shutdown natin siya. Yung platter, biglang mamamatay din yung magnet. Pipitik yung ating tinidor na sa loob ng HDD. Yung kagaya ng solid state drive ng SSD na OS lang yung nasisira. Yung hardware, wala na, para na siyang memory lang. Tagal mag ano. Nangyari. Tagal. Isa pa, konti pa. Pag hindi pa rin bumukas, i-assemble ko na siya, guys. Then, stress test na. Para hindi masyadong maubos yung oras sa pagbibidyo. Sa video repairing natin. Bagal mag-load. Tsaka napansin ko dito, may virus pati ito eh. Itong aking ano na to, computer. May virus. Yung virus galing doon sa USB.
Kasi may nagpa-reformat sa atin nung nakaraan. So, na-virus yung ating external drive. Tagal. Ayan. So, tumatakbo yung ating oras. Bagal lang ating computer. Ano nangyari? Bagal naman ito. Ayan. So, ayan. Detected siya, guys. Driver. Napakita ko sa inyo. Lapit ko nga konti yung ating camera. Ayan siya, guys. Mapapansin nyo. So, 8 gig siya. Detected siya. Na tayong bugs. Ayan. Driver natin. Naka-installed. Ayan. Maayos. Ayan. Okay. Stress test ko na na ito, guys. Basta ko lang siyang i-assemble. Assemble ko lang itong ating GPU na to. Kasi wala pa siyang heatsink. Kinatutukan ko lang siya ng pan. So, simbolin ko lang yan, guys. Para bawas-basan yung ating oras. Kasi hindi ako nag-skip sa video natin. Ah, tawag dito. Hindi ako nag-i-edit masyado sa video editing. So, marami kasi akong ginaga. Masyadong maraming nire-repair. So, sinusubukan ko lang kuha na ng mga video lahat ng ating repair para may pakita natin sa customer na working at kung paano ginawa ang kanilang unit. Ayan. Okay? So, simbolin ko lang siya, guys. Ayan. So, eto na yung ating nire-repair na GPU kanina. So, working na siya. Ayan. Guys, na-stress test na natin. Then, nalaro ko na rin siya sa games. Ayan. It's working fine na siya. So, Call of Duty. Yung nilalaro ko na games. Working fine. Stress test na natin siya. Then, na naging lalaro, tinatry ko sa games. So, may timer naman tayo dito. Ayan. Timer natin is 44 minutes na siya. So, after stress test, nag-run ulit tayo ng games na 44 minutes. Ayan. So, yung pan speed niya. Yan naman siya. Okay naman. Procure. Tapos, yung ating temperature. Ayan, okay naman temperature niya. Then, ayan. Yung device natin is working fine. 8 gig. 256 bit. So, 200 megahertz memory niya at GPU. Ayan. So, yung temperature niya, okay naman siya, guys. Ayan, mapansin nyo. It's 41 degree. Ayan. So, mayroon naman tayong ginagamit na MSI Afterburn. Pre-super yan. Kahit saan, pwede nyo gamitin. Kahit ibang version ng model lang ginagamit nyo. Super lang naman kasi ito, guys. Ginagamit natin. Ayan. Para sa pan-speed. Yan. So, nasa games ako. Nag-games lang. So, testing. Ayan. So, okay na siya, guys. Working fine na yung ating nire-repair na GPU. So, nakuha na rin yung TV kong ginagawa kanina. Ayan siya. Ryzen Graphics. Ayan. Okay na siya. Ayan. So, yung pang-testing ko, guys, na ano. Ito ay ano lang eh. Generic power supply lang siya. Tapos, ito, umiinit yung aking ganito. Ito. Malambot na nga siya. Kasi, generic lang siya. Na connection lang din. 2 connection dito ng wires. Kasi generic lang siya eh. Bumili lang ako ng connector. Ayan. Para sa pang testing lang naman kasi. Pero at least okay na yung ating nire-repair na video card. So, papadala natin sa customer. So, naging sira natin is itong MOSFET na to. Ayan. Ayan. Tapos, yung MOSFET na tayo naging sira.
Ngayon nagisira ang MOSFET. Hindi mag-focus. Yan. So, ang model nito is GS 7256. Yan. So, yun naging sira. Tapos, yung shorted na capacitor sa likod ng VRAM. So, yun lang yung naging issue niya. Ayan. So, loading lang. Nag-loading yung games para sa next step ng gaming ko. Ayan. So, okay na yung ating repairing. So, hanggang dito na lang ang ating repairing. So, salamat po sa lahat ng nanonood sa akin. Salamat din sa mga customer ko na patuloy na nagpapadala ng kanilang mga paggawa. So, ngayon ay, ang dami na, sobrang dami na po ng ating i-repair. Umabot na po tayo sa 18 pieces. So, ngayong araw na ito. So, baka hindi na ulit tayo mag-video sa pagre-repair kasi kailangan mabilisan pag tambak na ako. Kasi 18 pieces na yung tambak na i-re-repair ko ngayon. Ayan. So, video card, monitor, TV. Ayan. So, napakarami kong ginagawa. Ayan. So, hanggang dito na lang, guys. Thank you for watching. I hope you enjoyed the video. Don't forget to subscribe, like, and comment. Okay? See you in the next video. Bye-bye.